Ayun, basic sanitary tayo ngayon. Saka full dematting yung ating gagawin. Kasama na rin yung bat in blow. Woolly po ito. Ayan o, kapal ng balahibo. Dematting yung taalisin namin yung mga ball nito. Tsaka yung mga exist na hair. Bali dalawa to guys. Ayan. Ayan o, pogi. Lalaki to. Ayan o, ganda o. Pasungit yung muka. Pero mabait yan. Basta husky. Ayan, makukulit lang ang mga to. Ayan yung babae. Lalaki. Ayan, dito na rin yung lahat ng gamit namin. Start na rin kami. Ayun. Full dematting yung ginagawa natin ngayon guys. Ano po yung dematting? Yung dematting po, inaalis po natin yung excess sa kanilang hair. Ayan, hindi po tayo magtitrim dito. Magtitrim man tayo doon sa ilalim lang po. Ito po, tingnan nyo kung gaano karami yung natatanggal ko guys. Tignan yung mga excess na hair nila. Na pagka hindi natatanggal, ito na yung nagsisimula na po ng sige. Ayan. Tingnan nyo kung gaano karami ano. Para na rin po kaming nag-groom sa ganitong lagay. Yan, pero mas matagal ho ito kaysa sa pag-pulshibo, pagkakalbo, sinikalbo ng mga aso ninyo. Kasi ito, hindi ho namin talaga nakikita yung mga balahibo, kundi dumedepende na lang po kami sa gamit namin. Ayan, sa ganitong trabaho, tsaga-tsaga lang po talaga. Ayan. Wala. Hindi ba yun? Sige, okay lang. Video yung mga sabi ko kung hawakin saan. Yan o. Ano yun? Ilang minuto lang yan. Kaya mga plastic mo. Matang plastic. Pwede ako ng kumisa ako dyan. Paglagay ng balay. Behid lang, behid. Yan o. Dami na agad. Primo, guwapo primo. May abak to ganila mo sa'yo Ugi ilang taong ka na primo? Ilang taon na bigla rito. Tatlo ka na. Akala ko lang isang taon ka pa lang, batang-bata mo ka. 3 years old. 3 years old lang na. Ano sa ako? Sa ako ng bata? Ano may sarili? Kakasabay? Okay lang. Okay lang. Diba okay lang. Jai, sigaw mo, diyan ka lang harap. Okay, so, isang plastic na ang nakuha namin kaagad. Ilang minuto lang ito. 10 minutes pa lang. Ayun na nga, nilinisan namin yung kanyang natasan ng poops. Ayan. Sabayan na lang natin ito ng basic sanitary, guys. Primo. No? Hindi mo basta-basta. Hindi mo bumuburat ka dito. Yun, basta-basta ang mag-groom sa ganitong aso. Laki. Asan ng lalong ito, guys. Nakikikita ka ba? Ay, madam. Kada mo subutan ng pinagpagabot, nakikikita. Para pag umihi at tumae, direct yung kailangan linisan to, guys. Oops. Ikot na lang si Primo. Hindi na. Nagpapagupay kailan mo. Kasi ba nakasalangan mo, patumay yung kalit. May bago pala sa tayo si Tato. Si Pagkat si Tato mo si Kirby Sotan. Si Kirby. Kaya ita dapat si Kirby sa picture ng card. Sige. Clarice, Ganito ang laki.
palinisan yung bitlog guys. Yun na. Ikaw naman oo, primo. Yun na. Huh? Pato mo pa ba yan? Yan mo pa. Siya. Primo! Naisang mo medyo tayo. Oh, sama. May malinis yung sitso mo. Yan, aray mo na baho guys. Ha? So, primo. Malikot. Tamahan mo katutoy mo. Taas mo. Primo, relax. Relax lang. Psst. Bigat mo kasi. Ano ba yun? Bigat mo. Tama. Wala. Ayan, ligo time. Ayan, gamitan natin ng spray para pare-parehas yung pag ng shampoo para mabilis lang. Kaya ganda ng bathtub nila ni madam. Pang aso lang yan, hindi po pang tao yan. Bathtub ng husky lang yan. Ayan ganyan sila kaalaga dito ni. Ayan ang aso. Dito na. Sige labayaw, ikin mo. May basam, may ikin. Ano na eh. Dahil natin dito para pare-parehas yung kanyang amoy, hindi lang sa ibabaw yung para ka lang nagdidilig. Kung may kasamang shampoo na, kung ina-apply ko. Ito pala yung ginagamit kong shampoo guys, baka gusto nyo mag-order. Yan, mura lang to, 170. Isang galon na. Yan ito yung gamit nating shampoo. Yan, may isa tayong tropa na gumagawa nito. Tropa natin, kaya binigay niya lang ng mura sa akin. Pwede ko daw akong mag-reseal. Ayan. Ayan sa mga kliyente ko dyan, sa dog grooming. Ayan, isang galon na guys. Tagal na yan, mabango din yan, mabango.
Kita natin isprayan. Ayan o. Ba? Ang ganda ng trabaho. Ayan o. Spray yung gamit natin dyan. Lahat yan malalagyan. Guys, kahit puto-puto, walang problema. Hangin lang to Yun, after ng process na yun, yung dimating, batting low, batting low, after na naman, tas dimating na naman. Proseso po ito. Ito yung tinatawag natin na basic sanitary at dimating. Full dimating po ang ginagawa ko dito guys. Yung mga bol-bol, aalisin ko yan. Papalinduan na rin namin yan, tsaka papamagayin. Ito na rin yan guys. Ano? Ang dami pa. Tapos din namin si Primo. Grabe yung natanggal namin bowl nyo. Ayan o. Ang dami o. Ayan o. Guys o. Ayan. Hanggang doon sa ilalim ito. Hanggang doon o. May mga nawalis pa sila atin o. Hanggang ito. Puno to. Isang plastic. Ayan po. Nagkalat dito sa sahig. Ayan. Ayan si Primo. Ito yung tinatawag na ano. Pag-alis na yung dimating, kasama na rin dyan yung sanitary. Ayan, di pa kami tapos sa lagay na yan. Ayan, second wave pa. Sa mga gustong magpa-dimating dyan, magpaalis ng kanilang buhol ng mga husky, PM lang guys. Ayan, dalawa po ito, kakatapos lang ng ano. Ayan, si Primo pa lang, galit na galit si Primo. Ayan, okay na siya. Mabango na yan guys. Si Primo the Great. Ganda o. Ayan, dito kami o. Yung pinag-aanoan namin. Kalat-kalat na yung gamit namin. Ngayon naman, tututbrushin natin yung aso. Ayan o. Yan yung gamit natin. Pang-aso talaga yan guys. Yan o. Guys, tubrasin natin si Primo. Para mabango yung kanyang teeth. Yan. Ito pa rin yung kanina guys. Primo. Wala na. Tip. Yan o. Labas mo. Bunga. Sarap daw, sabi ni Primo. Kabila. Yan, kunting ingat dito. Basta ni Primo. Yan. Lakasan ng loob lang to guys. Bila. Bila. Yun no. Bila. Harap.
flavor kasi itong ginagamit natin. Kaya gustong gusto ng mga aso. Beef flavor ako. Beef flavor to. Umpisahan nyo na. Hindi na natutubrasan ko. Ayan. Ayun. Beef flavor yan. Katong gabagabay na. Yung mga bayan tayo. Ayan. Beef Okay, wala kayo magsinuran eh. flavor. Ayun. Orange awa. Okay, so para hindi mailang yung aso, yung iba kasi ang ginagamit asin. Kaso nga lang medyo maasin kasi yun, kaya halos mas okay itong ginagamit ko, guys. Safe to, pang aso talaga to. Yung mga bayan to eh. Opo. Yan o, yan na. Yan, gustong gusto ni Primo. Yung iba kasi, ayaw. Galing naman. Gusto mo din yan, tugos ka din. Gusto mo din magpaligo din? Ha? Primo. Ano to, beef flavor. Gusto mo kanina. Asama mo. Ba? Tiga. Gusto mo maligo? Gusto mo maligo? Hindi ka. Hindi ka gusto mo. Hindi ka na dito, Primo. Alas na to. Dito lang, dito. Ikaw naman, si Luna. Si Luna na ang nag-ano tuloy. Diba? Ayan. Bigla din. Ano? Mas na. Ayan. Bigla. Amoy flavor na yung bunganga mo. Sumpal. Ang yun, guys. Gumamit tayo ng wipes. Pero kanina, nalilisan na namin yan. Sinabi na namin habang naliligo siya. Pang double, lang to. Pang double talaga para malinis yung trabaho. Primo. Bila, Primo. Bila. Yun o, sa ganitong hanap buhay, kailangan napapakiramdaman mo yung aso. Hindi pwedeng banat ka ng banat, baka banat ka ng banat, kami mga mabanatan. Ulitin ko po, kalinisan na po ito kanina. Gumagamit lang ako ng wipes pang second option para siguradong malinis. Baka meron nagmamagaling na naman dyan. Comment na naman yung isa, bakit dito, bakit ganyan? Boy, ulitin ko ulit sa video ito, sinabi ko na sa'yo yan. May sariling diskarte ka, may sariling diskarte ako. Ngayon, may alam ka. Marami kang alam. Pero, ako rin marami rin alam. Kaya yung mga alam ko, na hindi tayo pare-parehas. Siyempre, kanya-kanyang diskarte yan. May sariling diskarte ka, meron din ako sariling diskarte sa buhay. Kaya nga hindi ako nakikialam eh. Yan ang ayaw ako yung nakikialam ang buhay ng buhay. Diskarte mo yan, diskarte ko to. Basta lumaban na ng patas, yun lang. Huwag mo nang punayin ng trabaho ng isa. Yun. Yun lang. Para hindi rin pakikialaman lang.
Diskarte mo. Diskarte mo yan eh. Sarili kang diskarte. Meron din ako sariling diskarte sa buhay, boy. You know? Pustahan tayo. May mga nalalaman ka na hindi ko rin nalalaman. May mga nalalaman ako na hindi mo rin nalalaman. Ganun lang yun. Boy. Kagaya ko, hindi lang ako sa dog grooming. Nag-ano rin tayo, nag-i-stud service din tayo, nag-breed din tayo. Kung pagdating lang sa aso-aso, yan, dyan din tayo papuli dyan. You know? Ayun o, second dog na tayo. Tumpan muna tayo ng ano, gagamitin natin na shampoo. Ito, pang-apply sa buong katawan niya. Ito, puro. Iba pa yung purong nilalagay ko sa katawan niya para mabango. Ito kasi yung parang yung mga sa mga singit-singit niya para malagyan lahat. Kumbaga sa cellphone, ano tayo, dual SIM tayo lagi. Para maganda pag-apply natin, boy. Second dog. Ganun pa rin ang gagawin. Limating, tsaka basic sanitary ulit. Tulad ng sinabi ko, iba yung nilalagay na, iba yung nilalagay ko kanina sa spray, at iba din itong puro. Kasi patapos yan guys, panimula pa lang yun, para mabula talaga. Yung kutuhin ko muna. Second wave para mabango.
Nalasing. Toothbrush. Nalasing. Dulu, ang hirap paligawan. Sudah ba yun?
time. Libo tayo bonus time. Ay, sakit. Nagkabalabas. Ube! Itoy! No? Masakit ito pa na. Guys. Si ganda.
ka na, baby. Hello, sir. Kaya, didarap na 768. May jobs mo doon parts ka to. Hello. Sige na to, walang sasawak, lo. Si Primo. Ha? Si Primo lang yan, ay si Luna lang yan. Si Luna lang yan, ako na si Primo. Ano, pagulo-ulo sa Luna. Luna. Kakagit mo lang. Hindi, katabasin. Gwapo lang tayo. Gwapo lang tayo. Gwapo lang tayo. Magbagulo siya. Magbagulo siya. Nani man, si Cecil man. Hindi na, may nabisan. Kaya kadalabag dyan. Sige talay may karga. Kung takatulog sa ibang ikintumalay. Sige, agad kayo ba sita? Binayos mo ba? Diba, may laman ni karga. Mamatagila. Ipaking ko lang, bigag ko lang. Oras na ng uwian. Alas 7 hours po kami dito sa dalawang aso na to dahil sobrang daming buhol. Yan o. Baka hindi lang 7 hours ang inabot sa kanila. Hindi lang 7 oras. Pero kasing buhay. Yan o. Yun, natapos na naman si Boy Discarte. Yun, thank you.